Okay na ba? Okay. Yan. Hi guys! Welcome back to my channel. Wow! Channel! Okay. So, for today's video, mag-unbox tayo ng bagong iPhone 11 Pro Max. Mahaba yung pangalan niya. Nahabaan ako. Actually, hindi to sa akin. Sa mama ko to. Pinag-isipan ko pa kung mag-upgrade ako or hintayin ko na lang next year yung bago kasi naka-iPhone 10 pa ako. So, parang pareho lang naman silang pinagkaiba lang ata nila yung camera. So, buksan natin siya. Okay, so tapos na tayo mag-unboxing. And kung tatanungin ako kung worth it ba tong upgrade, sa tingin ko, yes and no. Bakit? Yes, kung galing ka ng iPhone 6, 7, and 8. Kasi sa tingin ko, meron ka mga features na wala doon. Teka, meron ba? And sa tingin ko, kung galing ka naman ng iPhone 10, iPhone 10R, iPhone X, XR, XS Max, kung ano man yung tawag nyo doon, feeling ko, pwedeng skip nyo muna to. Kasi, yung mga features nito, meron din naman doon sa iPhone X. Ang pinagkaiba lang nila, yung camera nito. So, maganda yung cam nito. And kung mas prefer mo yung magdala ng phone kesa camera, then this phone is for you. Kasi maganda talaga yung cam niya. Maganda talaga. And, yun lang. Wala nang kwenta yung sinasabi ko. So, that's it for today's video. Sana nagustuhan nyo.